Good morning, Bitag followers. Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning, ho, sa mga viewers who natin overseas. Good evening, ho, sa US and Canada. Depende na sa time zone kung saan ho, kayo. Binabati ho namin kayo ng good morning, home, mula sa Maynila. Ngayon, mga boss, Tuesday. Ala ho, tayo kahapon, ano? Uh, 31 ho, ng Agosto. Bukas ho, na. Mga boss, alam ko naman, may inaantayan huwag, eh. may inaantay huwag, eh. inaabangan nyo kung ano ang aking magiging sagot o kasagutan. Ano ho yung sagot na yun? Abay, bibitin ko ho muna kayo mga bossing. Kayo ho ba'y nag-coffee na? Kayo ho ba'y ready na sa inyong coffee? Tabi nyo lang ho yung inyong coffee, tea, or chocolate, and uh, of course your coffee, and Bitag Live in the morning mga bossing. Ngayon, umpisahan ho natin. Kami ho'y pwedeng sundan lagi if you haven't subscribed. Click the subscribe button, on uh, BTAG Official, and then you will be notified, ho sa mga palabas ho namin dito, ho, sa aming, uh, digital platform, particular, huh, Beatag Live, and mga palabas huna namin lahat ho yan, crime and investigation, law enforcement, ganon din, huh, pati, ho yung aming investigation, investigative, and uh, public service, of course, public service, yan huro kami la, our gusto, and uh, dami ho mga features, human interest. Ngayon mga boss, ready na ho ba kayo? Alam ko marami nag-aabang sa inyo kung ano aking sasabihin, ano? Kung ano aking magiging kasagutan. Well, umpisahan ho natin para medyo deretso na ho tayo. Okay? Uh, over the weekend, nagpalabas ho ng Integrated Bar of the Philippines ng kanilang official statement. Hinggil ho sa reklamo ng IBP Iloilo -ilo na ipinabot ho sa IBP National dito ho sa Maynila. Ngayon mga boss, lumabas ho etong kanilang pronouncement, ang kanilang statement ho, official sa digital platform ho, ng ABS-CBN News. Uh, kanilang digital platform, ganun ho sa CNN, Abante at iba pang mga media outlet. Ano hong issue mga boss? Eh? Kinukundina ho nin, ng Integrated Bar of the Philippines. Dito ho, National ah uh, dito sa Maynila, the National Integrated Bar of the Philippines. Sino hong kinukundi na? Ito hong bitag public service. Pambansang sumbungan. Hashtag ipabitag mo. Ngayon, eh, uh, nabastos daw ang abogado na miyembro ng uh, IBP Iloilo -ilo chapter. In the meantime, ako mag-excuse me muna. Pwedeng package check muna rito para hindi nakikita natin yung aking uh, YouTube kasi ibang channel ang nakikita ko. Eh gusto ko makita yung channel ho namin sa sa Sabitag Official ibang channel nakikita ko. Kaya medyo tinatawagan ko humuna sa loob ng studio para makita. Medyo matitigil ho ako kasi hindi ko ho nakikita sa YouTube channel yung aming channel ibang channel ko nakikita. So ngayon mga boss, balikan ho natin para medyo maganda ho. At nakikita ko sa aming digital platform, nakikita ko ho sa hindi lang sa digital platform, nakikita ko rin social media platform na ito ho sa, sa, sa Facebook pages namin. Ganon din ho sa aming YouTube na wala ata. Kung kaya't may ibang pumasok. Ayan, nakikita. Nag-uumpisa ho tayo mga boss. Balikan ho natin mga boss. Bossing, ano? Kinastigo ho ako sa ere ng kanilang... Uh, kinastigo ko raw ho. Kinastigo raw ni Ben Tulfo na bitag sa ere. Ang kanilang miyembro hinggil sa kaso ho ng ama ni Leia. Sino si Leia? Yung minor di edad na minolestya ho ng kanyang amo sa Haro Iloilo City. Ngayon, Ayaw ko na pag-usapan kasi nasa hukuman na yan kasi doon lang ho muna tayo merito. Kasi alam niyo naman ho siguro paano orin nyo na lang ho sa aming digital platform, series na huto no? Ito ay kaso na naging serya ng mga bossing na nagkasanga na na ngayon ay public interest na mga boss. Inaabangan ito ng mga simple totoong tao. May kaya, katamtaman, partikular yung mga mahihirap na walang wala talaga sa ating bansa kabilang yung mga Pilipinong sumusubaybay sa programang Bitag sa aming channel ho na mahigit ho uh, 10 million followers pag pinagsama na ho natin digital platform pati uh, traditional platform ho namin 10 million yun ho ang uh, mga sumusubaybay sa ating kaya national interest na ho etong kaso ho aking pag-uusapan sa inyo na naging malaking issue ho para sa IBP Iloilo. -ilo. Again, inuulit ko ho, ano, kinukundi na ng Integrated Bar the Philippines ang stilo ho ng pambansang sumbungan. Hashtag ipabitag mo. Kasi mga boss, diretso ho, nasubihin ko sa iyo, daw ang abogado ng miyembro ng IBP Iloilo -ilo Chapter. Kinastigo ko raw sa ere ang kalang miyembro hinggil sa kaso nung ating uh, minor di edad na si Lea. na minulest siya, again, inuulit ko. Ito yung kaso naging serye na mga boss, na nagkasanga na, na ngayon ay public interest na mga bossing. Inaabangan. Inaabangan mga boss. Ngayon, kini-question mga boss ng IBP yung pamamara ng estilo ho ng uh, bitag pambansang sumbungan, particular ho si Ben Tulfo ako, kung paano namin tinulungan at uh, inasistihan ang pamilya ng pobreng minor de edad na si Lea. Ngayon mga boss, sa gabay rin ng aming mga legal consultant, mga legal consultant na mga miyembro rin ng IBP. Integrator Bard the Philippines. Kami ho, hindi kami kumikilos. Bagamat yung stilo ko ho, pero pagdating doon sa pagsunod sa proseso, maaring unconventional, unorthodox, ang stilo ho natin out of the box, pero sunod pa rin ho kami doon ho sa proseso. At hindi ho kami nagdudunong-dunungan dahil may gabay din ho kami ng mga abogado. Ngayon, irresponsable raw ho at arogante raw ho ang stilo ho ng bitag pambansang sumbungan na kung saan ang host ay si Ben Tulfo na sabi ho nila, inilagay raw namin ang interpretasyon ng batas sa aming mga kamay. Kung kaya sa tingin ho ng IBP National Chapter, nawawalan na raw ho ng tiwala ang taong bayan sa profesyon nila bilang mga abogado na miyembro ng Integrated Bar of the Philippines with due respect. Abay, kabilang na rin daw dito pati mga huwis o judges. Sinama ho nila. Kaya, ito ho ang kanila mensahe. Pinagiingat ho ng IBP, Integrated Bar of the Philippines, ang publiko dahil sa idinulog na reklamo ng IBP Iloilo -ilo Chapter, mga bossing. Kung kaya't nananawagan ho yung Integrated Bar of the Philippines sa kanilang pagkukundi sabay -sabay, na sabay-sabay na huwag, huwag, huwag na huwag tangkilikin ang mga programang public service tulad namin, sino namin, eh sino pa, magkakapatid, at sa pambansang partikular, ang pambansang sumbungan, hashtag ipabitag mo. Ngayon, ah, Ayon ho sa Integrated Bar of the Philippines, nagpapakita raw kami ng mabilisang hustisya. Mabilisang hustisya. Abay, teka muna, bago hustisya na yan. Saan ba manggagaling? Sa hukuman ho yan. Pero anong klaseng mabilisang hustisya? Quote and quote, Bervaren, sabi ho ng IBP, at the expense of fundamental rights to privacy and due process. Binabasa ko, ano? kinakailangan raw kung may mga reklamo laban sa mga abogado't huwis. Again, quote and quote, verbatim, be brought to proper procedure and venues, as should all disputes, incapable of amicable settlement. Kinakailangan daw sa Tagalog, kinakailangan daw dalhin doon sa tamang, uh, sa tamang proseso at doon sa tamang Ah, uh, ito y venue o oh, saan sa kanila para lahat daw ho, di sa kanila, di, di sa kanila para lahat daw ho ng mga reklamo o hindi pagkakaintindihan na hindi po po particular kapag hindi maaayos ng maayos or amicable settlement. Ayon pa rin sa Integrated Bar of the Philippines mga bossing. Hindi sila papayag bilang institusyon sa kapakanan ng kalamimiyembro. Doon ho, sinami nila pati buong hudikatura na aming ginagalang, hudikatura, ginagalang, na ang sinasabi nila, dahil sinamilang lang hudikatura, ah, hindi lang ho IBP, buong hudikatura, parang ganun ang dating, na insultuhin ng isang hamak na bentulfo. Hamak na bentulfo ng bitag pambansang sumbungan na narepresenta ang bitag multimedia network mga boss. Ngayon, aki okay, uulitin ko ano. Una sa lahat, lamang inilabas na ho nila. Kami ho kumikilos kami gabay ho ng aming mga legal consultant. Pero yung estilo ko ho is my style at hindi ko nila sa kamay yung batas. At kung may interpretasyon man, pananaw, hindi ko ineinterpret ang batas bagkus pananaw, iba yung interpretation kasi ang pwede mag-interpreta dyan, husgado, abogado. Pero pwede ho namin tingnan base doon sa aming pananaw, bagamat hindi kami abogado sa, sa, sa proseso o sa estilo. Kung meron mang gray area, hindi namin sinasaring magagaling ho kami. Kaya ito ho, ano? Nagsimula ho sa kaso ho ng isang minor di edad na lumapit ho sa amin. Siya ho'y umano'y na molestya at kasalukuyan na sampa ng kanyang amo. Nung umalis, umalis na po siya, sinampahan po siya ng kasong qualified theft, nagnakaw ng daw ng kalahating milyong pisong mga alahas at 150,000 pesos. Na kung tutuusin, sa interview namin sa part 1 and 2, series ho yan, nakikita raw na inabangan ho siya, binantayan, bago siya umalis, magpakap ng kanyang mga gamit, Bago siya lumabas, clear muna ho, tinawagan, nagtawag na ho ng taxi or sasakyan para makauwi. At nung malaman ho kasi ng mga anak, ang babaeng mga anak, sabi ho natin dito, hindi namin pinapihiya, eh, wag na magreklamo kasi sa dahilang parang umiyak yung isang anak dyan, hindi ko na babae. Pero yung isa mainit, yun ho nagreklamo at pumunta ho sa IDP. At nagreklamo na rin ho ang bata sa women's desk, hinggil ho doon sa pang At nagreklamo rin sabay yung pamilya ng amo, particular yung anak ng amo, yung anak, na kung saan, eh, nagreklamo ho sila uh, doon sa qualified theft. Nung malaman ho nila na minor di edad talagang proven na 16 years old at pinatanda ho nila 19, kasi gusto ho nila masampan ng qualified theft mahirapan magpiyansa. Alam mo yun kasi, iba ho pag may pera, daw walang pera. Ngayon mga boss, bakit ho natin inisinasabi to? Dito ho nag-umpisa. Mas magandang maintindihan muna, huwag tayo papasok sa palagitnaan ng problema. Kaya ako nananawagan with due respect, ano? Bago sa lahat. I'm sorry, IBP, kung na-insulto kayo doon sa estilo ko, but I'm not sorry because that's not my intention. Again, I am not sorry because that I, that's not my intention to, to insult you. If indeed my style is more of sar, sarcasm, with sarcasm and being uh, sabihin na ho natin dito, cynical in a way, that's my style. Smile, style style makes a difference. I'm out of the box, but I'm making sure na hindi ako na hindi ako nang-iinsulto. If and when na parang nakikita nyo ganyan ang dating, I'm sorry, that's not my intention if that's what you think. But I'm not sorry for my style because that's my style. Unless other than that, na may nakikita kayo dun sa estilo ko, na hinusgahan nyo na ako, sa halip na uh, pinagpaliwanag nyo muna ako, pinadalhan nyo ako ng sulat, bagkos, deneretso nyo, dahil sabi nyo, IBP kayo, you, had you can discipline, admonish your members, kung may tamang proseso na sinasabi nyo, siguro alam nyo yung tamang proseso the due process. Why did I did this, that, and then explain bago kayo magbibigay ng sinasabing ito'y condemnation ninyo without a due process na mapakinggan ako. Other than that, judging me for what I say and the results of my action, nakalimitan ho. Malaki ho yung aming mga abay, solved cases. So kaya may tiwala ho ang tao sa amen At hindi namin inaabuso yan. So ngayon, sa parting to, binab binabalik ko lang sa inyo, IBP National at IBP Iloilo, -ilo, huwag kayong malito sa issue. Huwag masyado doon sa sinasabing brotherhood. Rather, look at the bigger issue, don't look at the issue na doon sa sinasabing na hurt, na saktan, sa palagay ninyo na insulto yung miyembro ninyo. Bakit? But that is not exactly the purpose and the intention. We're not here to insult. We're here to come up with the result and question kung meron man kaming nakitang gray area. Yun lang ho. Paliwanag lang ho sa atin yan. So ngayon, instead mga boss, etong sila Lelea, nung hindi ho nangyari, somewhere somehow, nag-file ho sila ng gray threat. Yun hong question namin. Dahil alam niyo mga boss ang pagquestion ho namin ang -file ng pa-file ng Great threat. Partikular ngayong pandemya, alam niyo naman to sa IBP, alam din to ng Department of Justice. Baka, baka hindi niya ata parang mas magandang makita niyo muna nag-file uli ng kaso laban sa ama ng pobreng biktima si Leia na umanoy Nagbanta grade threat gamit ang cellphone. E cybercrime, e gamit pati yung sinasabing text messages. E madali yan, dapat idinaan sa sinatabing tamang proseso. E yung pagpasok ho ng PNP Cybercrime Regional. Doon ho kami nagkikwestiyon na ang sinabi mismo ng PNP, Concepcion Uliulo, ay yan, sa interview namin sa ere, ay e, alleged pa lang to, sabi ho ng Chief of Police, Major Ronald Brillo. Alleg, alleged, alleged allege, hindi pa ho, kung pa sinabi allege, eh dapat akusasyon pa lang. Although nagbigay ho sila ng sinasabi nilang a eh, certification, but certification sa blatan na nagreklamo doesn't mean hook, line, and sinker, eh yun na yun. Eh paano naman yung pag-iimbestiga? Eh parang medyo nalagpasan ata yung sinasabing cybercrime para masuri at magkaroon ng summary investigation and therefore magkaroon ng due process na matawag tawagin, pagpapaliwanagin yung ama ng biktimang umano. Nagbanta at tingnan sa tulong din ng telco, sa tulong din ng telecommunication company, kung nga pag-aari, kung nga bay may nag-text, kasi puro text eh, di cybercrime. Ngayon mga boss, nung malaman ho ng abogado dahil na ho namin at nakaabot ho doon sa sinasabing judge, binawi ho ng judge. O ngayon, doon ho eh. Ngayon, balikan ko lang ano. Ito ho yung issue. Hindi yata alam ng IBP National ang hakbang na ginagawa, na ginawa ng kliyente, ginawa ng kliyenteng nirepresenta ng, nire ng abogado na miyembro ng IBP Iloilo. -ilo. May tuturing hong isang stilo o pamamaraan ng counter o method counter-attack sa pamilya ng suspect para pananaw namin to sa palagay ko kahit sinong abogado naman marunong tumingin dito gipitin ang pamilya ng biktimang si para manahimik mantakin yung mga boss walang wala ang pamilya ng pobre ng biktimang si 16 years old anim anim na warrant of arrests na may piyansang 36,000 pesos bawat warrant. Suma total, mahigit 200,000 pesos. Saan kukunin ng pobreng pamilya na titindala lang ng isda at ang nag at ang itong itong pamilya na mayabang at sinasabi, abay kaya namin magtustos ng isang milyon sa kasong yan. In short, parang binibili. Ngayon, So nangyari mga boss. So that's exactly what we na, na, gusto naming maipakita sa IBP kasi wala pa sa hukuman to proseso pa lang kasi kami hoy tagapagtanggol kami na of course may mga abogado rin, may PAO diyan, Public Attorney's Office, may mga legal counsels din kami kung paano namin tingnan para matulungan at maintindihan din ng tao bakit magkaroon ng edukasyon at kaalaman sa proseso lamang at hindi kami nagmamagaling kung pag-uusapan ay mga batas. Dahil may mga eksperto diyan, ng mga legal expert din, na sa hanay namin. Naisa ko katuparan, mga bossing. Naisa katuparan na dalawang gabi sa pagkakakulong ng ama ng pobreng biktimang minolestya. Kung hindi pa nasilip ng bitag, naiparating sa judge sa pamamagitan ng Chief of Police ng Concepcion dahil nag-iimbestiga kami, nag-iimbestiga kami. Nung gabing yon, sabi ni Judge na panood ko yung panawagan mo. Kaya binawi niyang Judge sa anumang kadahilalan, siya nang nakakaalam yung anim na warrant of arrest at pinalaya yung ama ni Leia. Kung hindi nang himasok ang bitag, hanggang siguro ngayon, nakakulong pa, saan kukuha ng pera? O IBP National Chapter. Are you understanding what I'm saying? Are you internalizing? Are you digesting everything that I'm saying? That's my style as a journalist. About the law, we have legal experts who can, who can also, you know, tell you and explain to you exactly kung ano yung intent and the purpose namin sa public service. Ito'y kumbaga matapos din namin, ipinaabot sa tanggapan ni Honorable Maida Marquez, Administrator of Court sa Supreme Court. At dito ho tumawag sila sa judge and the rest hindi ko na ho pag-uusapan kung anong nangyari. Kaya kayo sa IBP Iloilo. Look at the bigger. Tingnan nyo ang malaking larawan, 'wag yung abogado ninyo, brotherhood dahil nasaktan. Now, ngayon it, let me talk to you this way. It might be legal under the rules of law na ina-apply ng abogado niya but the bigger picture the bigger picture tingnan natin kung anong malaking larawan those cases six warrants of arrest or 200,000 pesos are meant to harass the family of the victim i consider that And my understanding as a journalist, grave oppression successfully consummated for that particular two days. na Are you guys understanding here? Now I need to explain my part so you understand. I'm not a lawyer, I'm an investigative journalist. We have ethics in our profession. We know, we also know the canon. Baka kasi na sidetrack kayo. Okay? siguro na sidetrack kayo sa inyong ways na nakita nyo lang yung hurt na saktan na insulto yung inyong abo. That's not my intention. I'm sorry, that's, that's exactly what you think, but I'm not sorry for my style because that's not my intention. Bitag will not be sidetracked in what we really want to achieve. The goal is to serve the public free. It means trust. Na sinasabi niyo, wag lumapit sa amin. Huwag tangkilikin ang mga programa namin. Libre kami, hindi kami sumisingil. Hindi kami nagmamagaling. May mga hanay na abugadong tumutulong sa amin. Naniniwala kami sa proseso at mga instrumento ng ating atay hudikatura tulad ng Public Attorney's Office. Alam ko naman siguro, kayo dyan sa IBP, may mga flag, may mga ibang, pero hindi nyo kayang pagsilbihan ng maramihan. Kami structured dyan, eh, libre ang aming public service Awan ng Diyos, meron kaming resources. Awan ng Diyos, marunong kaming tumulong at walang kapalit at hindi kami naniningil. Libre. At marami nagsasabi, ay eh kung, kung sakaling libre man, ito'y profession namin, it's vocation. Hindi namin pinagkakitaan dahil iba sa inyo, gusto lang kumita sa YouTube. Hindi pa kami, hindi pa uso yung YouTube. Hindi pa uso yung digital. Well, pag-usapan natin nung araw ng panahon pa ng 2002, 20 years na kami, 20 years na kami sa public service, award-winning kami. I mean, I can show you through a piece. Ngayon, sasabihin nyo, investigative public service, and sasabihin, wag tangkilikan. You can do that and say that. Mga naaping may hirap laban doon sa may kayat, kung makakuha ng abogado para magbayad sa serbisyo ng abogado, yung mga may kaya, ang kanilang kalaban ay para yung mahihirap. In this case, sa ilo, -ilo nga. So, ano bang picture dito? Ano bang pinaglalaban ni Ben? Hindi para mang insulto. Siguro tiningnan niyo yung pamamaraan ko. Tingnan niyo rin yung pamamaraan ng abogado ninyo kung kung paano niyo dinefendehan yung kanyang kliyente, hindi ko hindi ko siya masasabi. Siguro, tinanong ko, tama kaya sa ginawa mo. Ay, tanong ko lang ho yun at hindi ko sinasabing met na mas tama ako. Tama kaya? Kasi ang judge mismo binawi yon What do you think? Ngayon, mga naaping mahihirap laban sa mga may kaya. Mga dukha laban sa mayaman. Mga pwedeng kumuha ng abogado at magbayad ng serbisyo laban doon sa mga hindi kayang kumuha ng abogado. Ano bang trabaho namin? Baka kasi hindi nyo nakita rito Integrated Bar of the Philippines at hindi natin pinag-uusapan ang merito ng kaso specific. I will not even mention the names. Pinagtakpan dito ang sexual harassment na ginawa doon sa minor de edad sa pamamagitan ng counter-offensive laban sa pamilya. Kaya't nagsampa ng sinasabing anim na... Uh, a restaurant na may katumbas ng 36,000 pesos, na 200,000 pesos plus kaya IBP. Tingnan nyo, look at the bigger picture. Yes, technically, legally, well, ginamit nyo yung batas doon sa inyong kaalaman. Kaya ako sinasabing the method. Baka kasi may sinasabi tayo rito, the legal and the moral What's legal may not necessarily be moral. What's moral may not necessarily be legal. Magkocontradik yan eh. Napakahirap ibalanse yung what's legal may be moral. And what's moral may not be legal. Kaya iba yung laws of man and the laws of God. Spiritual, spiritual, sabihin natin, people understand the moral values kasi pag sinabi mong moral, baka yung tao lang sa kanyang sarili. Siya ang nakaupo sa kanyang konsensya. Yung, yung kabutihan ay eh, kabutihan niya, hindi kabutihan ang puong may kapal. Doon kami gagamit ngayon. Kaya eh, huwag niyo kaming ite-technical dyan sa mga legal niyan. The laws of man needs to be followed. The same way is the laws of God. Sometimes nagko-conflict yan. Saan ba kami? Sa umpisa pala ng aming programa, pinakikita na namin na sinasabi namin ipagtanggol ang mga mahihirap na sinasabi namin. eto, basahin nyo na lang to Psalm 82, verse 3 and 4. Malinaw yan. Para maintindihan nyo bago mag-umpisa. Kaya, eto mga sinasabi ho namin dito, kami ho'y mensahero lamang na pinakikita namin na may, may mali rito. Kung hindi nyo gusto ang stilo ng mensahero, huwag nyong papatayin ang mensahero. E eh, pag binatay niyo mensahero, hindi niyo gustong makaabot yung katotohanan. In search for truth na gusto namin ilabas, na gusto namin kaladkarin sa liwanag kung ano yung bagay na nakukubli sa kadiliman sa tingin ho namin, dapat ipakita sa liwanag at makita ng taong bayan, ang taong bayan ng panalo. At hindi namin sinasabing magagaling kami sa inyo dahil may konstitusyon tayo. Naniniwala kami dyan. Naniniwala kami sa Fourth Estate, naniniwala rin kami sa tungkulin namin bilang mga watchdog. Naniniwala kami in search for truth sa sabihin. Naniniwala rin kami doon sa tatlong haliging hedikatura, uh, eksekutibo, as lehislatura. May respeto pero may check and balance pero huwag niyong kukutsain at sasabihin huwag tangkilikin yung media outlet na yan. Huwag tangkilikin ang channel ng Bitag Official. Huwag tangkilikin dahil hindi tama yung pinagagawa nila. Kaya dahil dyan sa Bitag na yan, nabalahura na insulto. Parang niyuyurakan ng aming mga ay, dignidad at dangal sa IBP. Wait a minute. You're not getting it. Again, let me say, I'm just a messenger for truth. Ano ba pinaglalabang ko rito? Sa inyo, I'm not gonna say anything. Kasi siguro, maintindihan nyo na ngayon ako. Maglalabas din kami ng aming official statement Hingil doon sa sinabi ninyo. Kasi para sa amin, we take, I'll take it very seriously. Kahit naman siguro kung makikinig sa amin ang hukuman. Ano bang intention dito ng bitag? Pagsilbihan ang taong bayan na mahihirap. Sa aming kaalaman, ilabas siyang katotohanan matuto yung mga sinasabing taong bayan na ma-empower sila na doon sa sinasabing mga bagay na hindi lang nakikita at natututo sila sa pagpapanood sa kaparehong programang ito. Yun lang aming gusto sabihin. Kaya huwag kayo Maraming, maraming mga bagay, sagot lamang namin sa inyo kung kayo'y nanunood sa amin. Huwag ko nang palawakin pa again overall, it's an overall para sa amin, abay parang kinubli natin yung matinding pang-aapi, the grave oppression. Mas maganda siguro tingnan natin dito. Siguro mas maganda makipagtulungan din kayo sa amin, Integrate Bar the Philippines. If you want, let us come to you. ay eh, kaya nga kami humihingi ng gabay by hypothetical ways na para makita yung wisdom ng inyong dating presidente na bahagang buntot ang sinabi na misquote din siya. Excuse me, it was a general question. It was a hypothetical question, but I was trying to get the wisdom, Attorney Cayosa, with you. Not even mentioning specific case. And we have to take that as a value because the wisdom, kung paano yung sinasabing the canon, at saka yung sinasabi natin dito, the, the, the ethics of a lawyer. Sa isang kaso, ikaw na mismo nagsabi, kung gusto niyo mag-file ng reklamo, pwede sa Supreme Court o pwede yung ilapit sa amin. Now, all of a sudden, bakit nag-360 degrees ka, Attorney Cayosa? I don't blame you for that. I'm still standing by. I still have my balls. I'll carry it. And I'm not saying, whatever it is na ginawa mo, siguro sinabi mo na misquote ka. Well, our intention, it wasn't even to get the wisdom from you and we were getting that particular yardstick of wisdom ang tamang panuhat ng karunungan at hindi hindi ka alaman karunungan sa batas at hindi ka alaman sa batas ayun ang aming dahilan kung bakit lumapit kayo sa iyo. end of story now watch this public service tayo ngayon manoren sino tong nagre mong kotongero? Ing gagawin dadalhin n'yo sa tinakip ko yung pera niya. Apushin n'yo na simple. Patago ba? May pariling kabansay tang. Wag mo nang ipaalam sa ibayad. Para ng pamilya ang kanya nakukuha. Tama? ah? Yes sir. Opo, opo. Tarap. Itong ihudek ko tsinta itong kolokoy na to. Arellano, sagutin mo na. Ang usapan namin dyan, okay. volunteer lang tayo. Okay, so ibig mong sabihin, sir, tigyan kita ng trabaho, gusto mo pa ng sweldo. Trabaho ng lokal na pamahalaan, bumili ng kagamitan ninyo bilang volunteer. Apa, hindi apa. ikaw ang mangungulekta. Yan ay allowance nila, pinaghirapan nila. Pag pinatawag ka ni Yusek Dino, hahanapan ka ng mga papel, hindi pwede yung mga salitang usap-usapan lang yan. Baka matanggal ka, maumbud suman ka Kagawad ipinabitag ng mga bombero dahil sa pangungotong. Itong inarereklamo ho ng lumapit sa amin, <clears throat> yung inarereklamo, hindi nyo ako kayang gibain dahil isa akong elected official ng barangay. Ay, takot ako rito. Matindi to. Ako po si Rene Coleman. Ako po ay isang bombero ng Tiger Kabalikat, fire volunteer. Na nagre-reklamo po dito kay John Rilano, isang kagawad o isang fire chief ng Amin brigada. Tungkol sa allowance, na ayam na libo sa so tatlong buwan, ang natatanggap ko lang ay isang libo. Yun ay ginagawa niya sa amin ng dalawang taon. Nireklamo Re ko rin po yung allowance na ibinigay o yung tinatawag niya yun ng financial assistance na ibinigay Mayora sa amin individual bawat isang tao ay 1.5 yung iba nabigyan pero 300 lang ako at akong anak kong bombero din wala ho kami natanggap pero kami po ang mga pumirma roon sa city hall namun po kami na suntukan yan dahil sa reklamo na yan lagi niya sinasabi sa amin na wala kami magagawa dahil elective official siya hanggang uh, sa tinanggal po kami na sabay-sabay noong February lang Sino tong nare-reklamo mong kotongero? Si Kagawad, John Reliano, sir. Mm -hmm. Si Kagawad. Siya po Al yung bagong, siya yung park ngayon. dyan sa Tiger Kabalikat. Mm -hmm. So, paano ba pag kayo uh, kayo nagsisweldo? Kinukuha niyo yung sweldo niyo sa City Hall? Opo, sir. Kukunin po namin yung tao namin sa seat to office. Firma po kami ng tatlong papel. 2,000 monthly yan. Alright. So, firma oh. right. so, po bawat tanlag. So, lalabas po siya ng total ng 6,000. Pagkakuha po namin niya, nandun na po siya sa labas. nakita nandun mm. po yung bombero kasi. Okay. Ngayon, magsakay mo sa fire truck, aabutin niya na kagad yung libo. Okay. Pagkakuha po sa base, doon po niya kami bibigyan ng pasimplihan lang. Mm -hmm. Ibig sabihin, nakatupi po yung pera sila, aabutin sa inyo na simple. Ang pataguba, ah. may maririnig ka pang salitang, huwag mo nang ipaalam sa iba yan. Mm -hmm. Okay. Yan yung po lagi yung sa loob ng So, ang sweldo ninyo, kada tatlong buwan, ay anin na libo. Tama? Opo, sir. Sa isang taon, ang si tatanggapin ninyo ay 24 mil. Sa isang taon na yan, kada, kada buwan, ay parang lumalabas. Dalawang libo kada buwan. Kaya lang natatanggap ninyo kada tatlong buwan, 6,000. Tama? Opo, sir. Yan ba'y cash na or papacheke? Eh? Cash po yan, sir. cash. Oh, So, pag kinuhang 6,000, nakaantay na siya roon yung kanyang imbudo na kaganyan. Okay, sasabihin, ilagay mo rito sa imbudo ko ang 5,000. Tama? Tama po, sir. Yung 1,000, pagdamutan nyo na lang, tumoma-toma na lang kayo dyan, kasi yung 5,000, gagamitin natin yan sa mga kagamitan na bibili. So, ang tawag ko rito si Kagawad John L. Ray Arellano, imbudo. Hambalusin ko to, papaliwanagin natin. Pero tinanggal ka na sa trabaho. Tinanggal po ako, sir, noong February, sir, noong medyo nagreklamo na kami dahil sa financial assistance, sir. Sino nagpapasweldo sa inyo? Ang City Hall mismo? Ang City Hall, sir. City Hall, sir. So, ang pera ninyo sa treasurer's office, eh, 6,000 talagang binibigay sa inyo cash tapos may perma kayo? Yes, sir. Anong pakiramdam ninyo na kayo kinukutongan at uh, ninanakawan ninanakawa nitong potok Oy, sa buhay? Wala buwan. po kami halos magawa, sir. Tiniis po namin yun. Dahil lagi na lang sasabihin niyo sa amin, eh, wala kang magagawa. Elective official po ako, eh. Ilan kayong kinukutongan nitong si Imbudo walo. Arellano? Walo, sir. Yung original na mga senior sa'yo, mga nil, walo. Kada walo. So, ang na-mention niya, 40,000 ang kanya nakukuha. Tama, ah? Yes, sir. Opo, yes, Mahirap ba ang trabaho ng isang fire volunteer? Medyo mahirap, sir. Siyempre, alam mo niya naman, hindi si pwede ka malaglag sa truck. Eh, kung makaharuwis po ng takbo yun, eh, mo, eh, malang kamatayan. Kaming may sunog, matik, takbo kami. Mm -hmm. Yan po ako nakaranas, sir, na limang beses tumakbo sa loob ng isang araw. Tapos, nanakawin lang yung... Uh... Tapos, nanakawin lang, sir. Hindi ang masasahod ko sa loob ng isang taon, 4,000 na libo lang. Sa 20 mo kanya, sa loob ng one year. Parang, yung ihudek kuchinta tong kolokoy na to. Sa ilalim ba kayo ng tanggapan ng alkalde? Apo sir, apo sir. Alam ba ng administrator, administrator ng uh, Pasay City to? Eh, yung ginagawa niya po, sir. E, hindi ko lang po alam kung alam po yan. Kami po ilalapit lamang sa iyo, Kap, si Ben Tulfo sa People's Television Ay? Network, Kap, ano? Si Ben, Sir Ben, kayo po ba to? Yes, yes, si, Ben si Bitag. But... Oh. Nakakaya naman sa'yo, sir. Pangalawa na to. Hindi, okay lang, sir. Okay lang. Walang problema. Trabaho lang sa... Nakaabot pa sa inyo, sir, ang reklamo ho ng mga fire volunteers na parang sinibak niya raw ate dahil doon sa ano, sa mga binabawasan kinakaltas kasi para gagbibilin daw sa kagamitan doon sa mga fire volunteers. Yes po, nakaabot po sa akin yan. Na reklamo na yan. Pumunta yan sila dito sa office ko. Hindi sa akin kalaman, yun pala, meron silang mga hindi na pinagkakaunawaan do sa regarding po sa ganyang problema. Kaya kausap po si Jan Ray, Jan may problema kami, may nagre-reklamo sa'yo. Kausapin mo yung nagre-reklamo niya. Ngayon, nung malaman lamang ko, eh, hindi na ako bumalik sa akin, hindi na nagreklamo uli. Ah, uh, yung mga nagreklamo, hindi na bumalik kasi sinaba, sinibak na po sila, Kap. Hindi, nagreklamo nga siya talagang wala, wala na, wala na raw sila. Ngayon, yes, pumunta sa opisina ko. Ngayon, yes, sir. Oo. na, mm -hmm. sige, itu, nasa inyo yan. Ituloy-tuloy okay, niya reklamo niyo. Nung malaman ho nang magreklamo sa inyo, sabi ho man ang reklamo, hinamin para ho sila ng suntukan nitong si, ano, si John Ray. Oo. Kaya, sabi naman daw niya dun sa mga taon niya na binili niya ng mga kagamitan. Ano, o to, o nakita ko naman yung mga nakumpleto na nila yung mga gamit dito. Tapos yung mga yung mga paggawain naman sa mga makina ng mga sasakyan nila mm -hmm. ng truck eh sa akin ko naman po, ako naman po nagme maintenance noon. Ngayon, ang, ang akala ko po talaga, eh okay na sila. Sinila na po nakarating sa akin na talagang ano eh. Okay. Sabi ko kung magkocomplain okay. sila, dapat tuloy-tuloy. Kasi okay. idadaan natin sa lupon yan hanggang sa makarating sa husgado. Sabi ko, idalagay eh, okay. natin sa tawang proseso. Okay. Extortion ho ginawa ni John Ray Arellano, base doon sa sinasabi ho ng mga tao na talagang pinasesweldo ho sila ng Tresorero ng Pasay na kinukuha cash. Opo, opo, opo. Hindi ho trabaho nito mga volunteer nagbo-volunteer na murang sweldo kakaltasan pa namin natin Aba. pagkatapos bibilhin para sa gamit ng Pasay e, gamit ho yan sa Pasay under the city government Huyan yes, e, yes sir dapat gastos ng gobyerno baka masomon ho kayo kasama ho ikaw jan you know you sick din sa DLRG. sa barangay affairs ngayon kap para sa akin ka, baka pwede niyo hong kausapa, kakausapin ko sa si John Ray Aleria Arellano. Okay po, sir. Asahan niyo po, sir. Okay. okay, okay ngayon, sir, tatawagan po. po. namin siya ka. Baka uh -huh. patakbuhin yung tao niyo, sabihin, sagutin hong telepono. Kasi makikipag-ugnain ho kami kay mayor, kay administrator, tsaka pati na rin ho dito, sir, kay uh, Binyo. Sakit na nga po ng ulo ko dito. <laughs> Kung ganun, sir, e, balat mo sa akin, lulusog ako sa Pasay. Pag pumunta ko rin, sigurado, ay, nako. <laughs> Mahirap na ho, sir, pag ang tigre dumating dyan. Sir, kilala ko na kayo. May isang okay. salita kayo eh. Jan Ray Arellano, si Ben Tulfo sa PTB4. Ayos yes, sir. Paliwanag mo nga sa akin, ano na ba nangyari dito sa mga tao mo nang pinagsisibak mo, yung mga volunteer? Gawa nga daw eh, binabawasan mo ng lim limang libo. Nung so, nagsimula ako dito, garahe lang mo ito. Okay. Actually. Okay. Ngayon, inapoy po ako ng bagong kapitan na si Mike Dawal para ano po, para... Ayusin. Maging, ano, maging fire chief. Mm -hmm. Yung siyempre, kumuha tayo ng tao. Mm -hmm. Nung makuha na natin yung tao, yan, mm -hmm. sila, yung mga dating senior. Okay. Ang usapan namin dyan, okay. volunteer lang tayo. Okay, so, ibig mong sabihin, sir, binigyan kita ng trabaho, gusto mo pa ng sweldo. Yun bang ibig sabihin? Di naman, di naman. After okay, ming, sir, pag ang volunteer, sir, kawang volunteer, gawa yan. Keep, sir, talaga. pakinggan mo muna ako, ano. Nag-volunteer sila, pero may allowance muka da, galing sa lokal na pamahalaan, hindi galing sa iyo. Tama? Hindi, sir. And, hindi ba yung sweldo nila galing sa, sa City Hall? Siguro mga isang taon, saka lang kami natigyan. Okay. Kaya nga, sir, magkano binibigay ng lokal ano na pamahalaan? Ano yan? 2000 per month. Sa quarterly, tatlong buwan, na libot? P24,000 sa isang taon. Tama? Opo. Walong tao lang po yan. Walong okay. tao. Okay. Walong tao nga yan, bossing. Oh. So sila ay pumipirma sa tuwing uh, makukuha nila yung kanilang sweldo. Apo, Tama? apo. Saan sila pumupunta? Sa treasurero, sa opisina mo? Sa treasurero, All Alright. Treasurer. So, in other words, pag sa treasurero, yan ay pondo ng pamahalaan. Apo, apo. Alright. right. Hindi pondo mo. Tama? Tama po. Pagkakuha nila ng 6,000, kinokolekta mo raw yung 5,000 kasi para papagawa ng mga gagamitan, kung ano yung mga dapat daw gamitin dyan sa inyong ano, opisina. Tama? Anong nagbigay ng karapatan sa iyo na ang sweldo ng tao, kukunin mo, kakaltasan mo ng 5,000 na walang tax? Trabaho ng lokal ng pamahalaan, bumili ng kagamitan ninyo bilang volunteer. Apo, Hindi apo. ikaw ang mangungulekta. Yan ay allowance nila, pinaghirapan nila. Ayoko marinig sa iyo, ayoko marinig sa iyo, sasabihin mo, binigyan na kita ng trabaho, gusto mo pa ng sweldo, abay tay ka muna. 40 po yung fire volunteer ko, 8 lang po yung si Sweldo City Hall. Ngayon, lahat po yan nabibigyan natin. İbibigyan Pero sandali natin muna, na, nakapangalan sila sa, sa City Hall, sila kumukuha ng kanilang allowance. Tama? Yes, sir. Tama po yan. Okay, sandali. Na sandali, mo na. sandali. na, sandali muna, sandali. sandali. Wala tayong pakialam sa 40. Yung walong tao na yon nasa budget, Opo. na nasa payroll ng City Hall. Tama? Opo, tama. Alright. Huwag mo akong piliti na pumuntarian. riyan. Magkita tayo eyeball to eyeball. Mag-iimbestiga ako, baka mapatawag ka ni Yusek Dino, de derecho, kay Mayor, bakit de si maganda tressor. nga po, Sir? Mapapok, Sandali son, muna, John, yung... John, John, makinig makinig John makinig ka. Jan, Jan, makinig ka. Jan, makinig ka. Huwag mo akong bullshitin, ano? Yung kapitan mo, takot na sa akin. Is takot din naman po ako sa inyo, Sir. O kaya nga, ka makinig ka muna. Huwag kang mga yung... tuwiran. Tanong ko sa iyo, sino ang nagbigay dito. sa iyo ng karapatan mangolekta olekta na makagamit na mga sweldo twel nila, bawasan mo? Well, majority po ng usapan ng mga well, wala dito, sa usapan yan. hindi nakukuha ng barkada eh. yan. Sweldo nila yan. May paglabag na yan. Pwede ka masuspindi, pwede ka masampahan ng kaso sa Ombudsman. May internal po kami, Sir. Wala, na, hindi 'pag uusapan yung internal. Sandale. Sandale. Sir, baka pwede naman pong kunin yung aking ano? Kaya nga pakinggan aking, mo muna ako. Ano tinatanong na, kita. Makinig ka, tinatanong kita. Sagutin mo ako sa tanong, pakikinggan kita. Apo. Ensomo sa bike sa akin eh Apo, sige po. Pinaiinit mong ulo ko eh. Makinig ka na lang, ano? Nakakagupin ako sa iyo, sir. Okay, sandali. Shut up! ang nagbigay sa iyo ng karapatan mangolekta ulekta ng 5,000 dito sa mga taong sweldo, libo isang libo na lang binibigay. Meron ka bang order dyan sa mayor? Wala po kaming order. May kaming order mayor, ka ba sa, po, kapi sa kapitan mo? Alam po ng mga volunteer na... Dapat alam na, ba ng kapitan mo to? Apo. So, alam ng kapitan mo, pati si kapitan Barito rito nakikinabang sa kotong? Ay, hindi po. Okay. So, sama ka to sama ka matuwid, rakit mo to. Ay, hindi ko po racket, ay. ka naman Saan po, na po punta yung hiring? perang kinokolekta mo sa kanila. Ah, uh, pag pumunta po kayo dito, makikita yes, Sila pa. Ba ba'y may waiver na pinarmahan na sila'y voluntary bibili ng kagamitan ng Pasay? Naka, nakasulat pa sa kontrata na idodonate nila, nila? Alam po nila yan. Sandali muna! Saka, sandali! Hey! Punta! Ang tagal! Huwag mo akong susubukan. Pag ako pumunta yan. huwag mo sasayangin ang oras ko. Huwag mo sasayangin ang oras ko. Sir, makikita niyo po lahat ng pinundar natin. Ay, wala akong pakialam sa pinundar mo. yung pera pinundar mo, ninakaw mo rito sa mga tao na to. Hindi po nanakaw, sir. Rene. Rene. May kontrata ba kayo na kayo kakaltasan ng limang libo tapos donasyon ninyo sa siyudad ng Pasay? Wala po, tero. wala po. Wala po. Yung mga pinipirmahan po namin doon, mga pangalan lang po namin, sir. Okay. Yung pangalan niya, sir, wala po akong nakita doon at wala pong nakasaan doon na limang libo ay kukunin niya. Okay, malinaw yan, ha? Kayo ba'y pinilit nitong si Ray John Ray Arellano na magbigay sa pilitan ng inyong sweldong limang libo? Ano sir? At, man, siya, siya agad niya, niya agad. Wala raw kayong usapan, sabi nitong si Colm at mga kasamahan niyang nandyan ngayon at nagsasabi, eh, kinukuha mo lang daw, inuimbudo mo lang po, daw. majority naman ng mga volunteer nandito, pwede Ay, uh, John Ray, John Ray, malaking problema mo, kinigga. John Ray, John Ray, John Ray, makinig ka. Pag ako na pupunta ako sa harapan mo, sabihin mo sa akin yung hasta mong panag pagsasagot sa akin. Makakatikim ka sa akin, hindi ako nagbibiro. Hindi ako si Tool Raffi, mabait Kung Yes, sir. Kung RTIA pupuntahan mo, papaliwanagin ka. Ako hindi eh. hindi naman po ako o, ngayon, kaya makinig ka sa akin, huwag ka magpagtalo. Bibigyan kita ng pagkakataon at gusto kong idikdik sa iyong kokote yung akin sa sabihin. Hindi ako makipagtalo sa iyo, hindi mo ako ka-level. Alam ko, hinalal ka sa maliit na pwesto mong barangay. Malaki ang kapangyarihan ko sa buong Pilipinas kahit Luzon, Visayas, Mindanao, pag medyo kung mayor, gobernador, senador, congressman, wala akong pakialam kahit cabinet member binabangga ko. Ikaw, kagawad ka lang. Pag mali ka, mali ka. Hindi ka pwede maging tama sa akin. Gagamitin ko ang batas laban sa iyo. Pag pinatawag ka ni Yusik Dinyo, hahanapan ka ng mga papel, hindi pwede yung mga salitang usap-usapan lang yan. Baka matanggal ka, maumbudsman ka niyan. Yes, sir. Yes, sir. O, oh, ngayon. Malinaw po, sir. Okay, malinaw. Bigyan kita ng panahon na pakipag-usap dito sa mga nagre-reklamo kaharap yung barangay kasi kinuha mo ng, ng, sapilitan na wala man lang kayong usapan o permahan na hindi alam ni mayor, hindi alam ng administrator ng pasay, hindi alam ng treasurero yung perang niya tinatanggap nila, kinakaltasan mo, illegal deduction yan. Ngayon, ihanda mong depensa mo bibisitahin ko yung inyong volunteer fire brigade dyan. Manda ka. So ngayon, mas maganda, pumunta ka na kay Cap muna. Total, nakausap ko na si Cap mo. Di ba? Para ayusin mo na to hanggat may nagre-reklamo, bibigyan kita ng puwang para tuwirin. Ngayon pa lang, nakipagsubukan ka sa akin, nabuisit mo na ako. Ikaw ngayon, sabihin ko sa'yo, saksak ko yung karsunsilyo mo sa bibig mo kung ganyan ang usapan mo. Lumayas ka na nga. Punyo. Alright, ganito na lang. Dibigyan ko ng pagkakataon. Tuwari nitong si Imbudo, Kutongerong, si Arellano, nakipagsubukan sa akin. Kaya kayo, ihandaan nyo lahat yung mga bagay na gusto kong makita na talagang kayo magsasalita. Pupuntahan namin kayo. Malapit lang kayo. Kargo na kayo ng El Tigre, Sibitag. Okay? Okay po. Sabihin mo ganito. Okay. Sabay-sabay kayo. Hashtag! Ipabitag mo. Hashtag! Ayun, okay, sige, yan. Higit sa sumbungan, investigahan at ano mang reklamo? A-aksyunan, nagiisan pamamantasang sumbungan, hashtag ipabibitag mo. Ito style huwag natin, anorthodox, unconventional, that's a style. Pero hindi ho parang style na panduduro. Maari sa iba, sasabihin ng iba. May abogado ata rin ng isa na binabanat-banata. Hindi ko pinapansin. Bakit ko hindi pinapansin? Eh, hindi ko naman ho siya yung, hindi naman siyang issue. Uh, panay daw atang upak sa akin. Okay lang, magsawa kang upakan ako. Umupak ka ng umupak hanggap gusto mo. Total anyway, karapatan mo yun. Tulad ko, kaya kong magbitiw ng salita, ikaw rin, kaya kong tumanggap at hindi kita papatulan. Anyway, ito ho yung sinasabi ni Yusek Dino sa mga kinukolektahan yung mga volunteer. Kaya nga ho nagtatrabaho, mantakin nyo 2,000 libon kada buwan. Volunteer, parang binibigyan lang ng allowance. Sila ho yung mga malilit na mga individual Magustong gustong makatulong, vendor lang ho siya. Pero at the same time, nagpa-fire volunteer. Eh, God, kahangaan ho natin, respetuhin ho natin, bagamat alawan, sige, trabaho sila. Kuminsan daw, limang responde, sabi nga, sa isang araw, sunod-sunod, eh, wala ho silang complain. Eh, bakit naman ganon? Pati yung sweldo, kinukutongan natin, liliit. So, ito ho yung na ano, orthodox style na maraming ko may question. Isa dyan, yung mga abogado. At wala naman akong pakialam. na naintindihan ko naman eh. Magpakasawa ka, attorney, pa li... Ano? Hindi ko naman sabihin pa nga, baka lalong sumikat at gusto niya magparami ng mga viewers niya sa kanyang digital. <laughs> Di sakyan mo ako at hindi kita papatulan. The greatest insult to one's very existence is continue ignoring. That's my response. Because eh, I will not, I don't have any issue with you. Kung nakikisaw-saw ka, ipagtanggol mo, lumapit ka na lang doon sa IBP. Sigurado. Eh, I can understand yung sentimento ninyo sa IBP. Well, I'm sorry for your sentiment, but I'm not sorry for what I did because I'm also defending doon sa ibaba. Eh, hindi nga lang sa legal na pamamaraan sa katotohanan na pinakikita natin yung kahinaan ng mga bagay nitong mga taong walang kalaban-laban doon sa kamay ng mga taong may kaya. Nakayang kumuha ng mga malalang magagaling na abogado para magipit. Kaya kami, the greatest weapon to whatever it is, all forms of abuses, is a truth. Ayun ang aming ano, ini-expose ko namin yan. Ngayon, ito ho ang salita ni Yusek Dino. Galit ho siya eh. Paliwanag niya ho doon sa kinukolektahan. Sino ba naman hindi magagalit? Kaya dito, pakinggan niyo to. That is grave abuse of authority. Yang kaso niya. That is graft and corruption o yung pangungotong. Uh, that is a uh, elected open uh, barangay official. Unang-una, mga volunteers na nga ito, tong mga tao na sa ating fire, Pagkatapos ngayon, kokutungan mo pa napakawalang hiya mo naman sa totoo lang, no? Pasensya sa salita ko pero ganito talaga ako. Uh, kung hindi ka ba naman napakawalang hiya, napakatulisan mo, eh biro mo naman uh, na si serbisyo yung mga tao na volunteer. Tapos yung karampot na alawan, para naman na ano na uh, mayroong pabuya ang ating gobyerno sa kanila, ikokutungan eh, nyo pa tapos sasabihin mo pa na no, pambili ng gamit, pambili na, hiya mo. Dahil unang-una, dapat tayo sa gobyerno, tayo nang nag-provide ng mga equipment. Dahil unang-una, buhay nila ang tinataya every time na may sunog. Buti sana kung buhay nitong uh, garugo na kagawad na to, yung uh, uh isinasaalang-alang every time na merong uh, sakuna o sunog na nangyayari dyan, sa kanilang lugar. Napaka talagang ano, nanginginig ang laman ko pag kayo nakakadinig ako ng ganyan na na klase na tao na kagawad na kung saan magmamayabang pa. Sabihin niyo doon sa mga complainant na uh, mag -ap sila sa akin. Tapos padala nila sa akin ipasusubpi na ko agad yung ano yung uh, uh, kagawad na yan. At tapos ikakapiparnis ko si kapitan. Tapos ikakapiparnis ko ang uh, si Mayor. Kasi yung pondo na yan ay galing sa City. Pagkatapos, pagka, ano, pag, pag hindi siya sumagot, magpapile kami ng kaso sa Office of the Ombudsman. Kasama ako sa magpapile. Uh, sa totoo lang, no, uh, hindi katanggap-tanggap yan. At, uh, hindi dapat magtagal sa pwesto yan. Dapat matanggal agad yan. Sa totoo lang, uh, kung uh, uh, may uh, pagkakataon na mapatunayan natin na may katotohanan lahat, ng sumbong ng ating mga fire volunteer. Wala nang ibang nangyari, da dapat makanggal o um, makulong uh, pa yan dahil pag nanakaw sa ng pondo ng bayan tayo kanyang ginawa. Kami papasalamat sa inyo sa pagtutok ko, ano? pagtitiwala sa programa ho namin. Hanggang bukas o. And uh, by the way, sa aming public service mamaya. Patuloy lang ho. Ano? Uh, bukas ho yung aming uh, public service hindi ho doon sa physical, virtual ho, pwede ho kayo magsumbong. Paabot ho yung mga sumbong ho sa amin. At kami ho'y patuloy na magsiservisyo ho sa mga taong walang kalaban-laban at sa mga taong gustong lumapit ho sa amin, sa mananawagan dyan, huwag tangkilikin, particular ng IBP. Well, maraming salamat at lalo nyo lang pinasikat lalo ang bitag. Wala na ho kaming sasabihin. See you tomorrow. Adios.